Hi guys, good morning and welcome to Jen's Life Palette. But before anything else, maligayang Pasko and a blessed 2020 New Year po sa inyong lahat. At so for today, gusto kong i-share na recipe ay ang traditional na kakanin sa Pilipinas. I'm a kakanin lover po. So isa to sa mga special na recipe na gagawin ko for today na i-share ko sa inyo. And then we're gonna cook this without steamer in 2 ways. Without using bamboo steamer in 2 ways. So one is without steaming. That is the first way. And then the second way is steaming it without bamboo steamer. O diba? Exciting. So without further ado, let's get cooking! See you in my kitchen! Paghahalu-haluin lang po natin ang ating mga ingredients tulad ng glutinous rice, ang ating mashed na ube, using our wooden spoon or pwede rin pong kamayin. Kailangan po ma-incorporate natin yung flour at yung ating mashed na ube. So, ayan po. Kinamay ko na kasi mas mabilis kung kakamayin natin kaysa yun sa wooden spoon. So, kailangan mag-incorporate po talaga mabuti yung flour at yung ating mash na ube. Medyo malagkit lang po pero okay lang. Ito yung texture na kailangan nating ma-achieve within the mixture of glutinous flour and mashed ube. And then we're gonna add our liquid, which is the coconut with the 2 tablespoons of ube flavoring. Dahan-dahan lang natin i-add dyan para maiwasan natin maging masyadong malambot yung ating puto bumbong mixture. O haluin lang po natin mabuti. Make sure na hindi po sobrang soft or soggy. So, para sa akin, okay na to. And then, after that, right now, we are preparing our pan with butter para sa first way ng pagluluto ng ating puto bumbong. Kung marunong po kayong magluto ng ube, so, ganun lang yung procedure. So, hinati ko po yung galapong natin or yung puto bumbong mixture natin sa dalawa. So, isa para sa parang ube na pagluluto. So, without steaming, guys. And do remember that we don't add sugar sa ating galapong or puto bumbong mixture. Malalaman nyo po nakaluto na yung ating puto bumbong kapag naninikit na siya sa ating wooden spoon. At iba na rin yung color niya, medyo translucent na siya tulad po nung nakikita nyo. So, ayan. So, parehas ng pagluluto ng ube. Kailangan lang halo ng halo para wag mag-burn. So, this is our first way of cooking puto bumbong. Diba napakadali lang po? So, tatabi na natin to later. Hayaan natin lumamig tapos atin nang babalutin. Now, we're done cooking our puto bumbong using pan for the first way. And now, we have to proceed to the second way. So, if you notice, we're using half of our mixture kasi I would like to grate it. The reason why I'm grating it because I would like to get the texture of the puto bumbong. Kapag nakita nyo yung surface ng puto bumbong, di ba, para siyang may mga butas-butas. So, I would like to achieve that.
Pwede nyo rin pong i-disregard itong step na to if ayaw nyo po na masyadong matrabaho. Kasi pang-add lang naman po to ng texture. Pwede nyo pong basta na lang bilugin o gawing kasing shape ng puto bongbong. So now we have to prepare our banana leaves. So kung nakita nyo po medyo malambot yung banana leaves ko, dinarang ko po siya sa kawali and then nilagyan ko siya ng butter para hindi po kumapit yung mixture natin at madali siyang tanggalin kapag naluto na. So ganyan po, ilalagay lang natin yung ating grated mixture. So parang gumagawa lang din tayo ng suman. Alam nyo, napakatrabaho pala magluto ng kakanin, ano? Kung ako po ay magtitinda ng kakanin, baka mapagod agad ako. Pero nakakahanga yung mga nagtitinda sa atin ng kakanin sa palengke. Kasi talagang tsinatsaga pala nila talaga magluto. And isipin nyo nung unang panahon, bago makagawa ng mga kakanin, kailangan pa nilang bayuhin yung mga harina, yung potato, yung rice, para lang makagawa ng powder. Yung iba gumagamit pa ng bato para makuha yung katas. So ngayon, dahil sa new technology, marami ng makinarya na naiimbento, madali nang makagawa ng flour. Nabalot na po natin ng pasuma ng ating mixture. Now, we are going to steam it for about 3 to 5 minutes. At ito na po ang ating steamed puto bumbong. Ang ganda ng kulay, sobrang translucent and what you call this, purple na purple. Sobrang ang sarap niyang tingnan. Kulay pa lang, puto bumbong na. Texture pa lang, puto bumbong na. So, ayan po. Ayan na po ang ating steamed puto bumbong. So, this is the second way of preparing our puto bumbong. Ngayon, lalagyan ko na po sila ng toppings. Lalagyan ko siya ng butter. Mas maraming butter, mas masarap. Since special puto bumbong yung gagawin natin, gagamit po ako ng optional toppings. One of these is the condensed milk. Sa Pilipinas, ang original flavor po ng puto bumbong is niyog lang and Muscovado sugar. Yun lang po, solved na. So, ngayon, medyo may arte-arte tayo. Gagawin natin itong special. After condensed milk, we're going to add fresh grated coconut. So, good thing may nabili ako sa Morrison ng coconut, shredded coconut, and sobrang fresh pa siyang tingnan. So, yun yung ginamit ko. And then, we're gonna add cheese. More cheese, more fun. Again, this is an optional toppings. Kung wala, okay lang. Basta meron kang nyog and sugar. So, we're gonna add Muscovado sugar. Yung iba, naglalagay rin ng dinurog na peanut. So, maybe next time, pag gumawa ulit ako, tatry ko yon. Baka makadagdag ng mas masarap na lasa sa ating puto bumbong. Here is our steamed puto bumbong without bamboo steamer. Now, let's do the plating on the first puto bumbong that we cook through pan. So, ito lang yung advantage na nakikita ko sa pagluluto ng puto bumbong without steaming. So, we have to shape it. Medyo sticky, but it's fine. Unlike dun sa in-steam na, after cooking it or after steaming, madali lang siyang ilagay or madali lang siyang i-plate. So, ayan po, medyo nag-struggle ako, but okay lang, sa ngalan ng puto bumbong. So, eto na po yung ating puto bumbong. Now, we have to add butter. We will do the same procedure dun sa unang puto bumbong na ginawa natin. So, condensed milk, and then we're going to add cheese. Sarap. And then, we are now adding
coconut separate. So, I will put that on the side along with the Muscovado sugar. So, mas madali. O, diba? Parang pang-tinda na siya. Pwede na siyang pang-business actually. So, here you go guys. This is my first way of cooking puto bumbong through pan na parang paube ang datingan ng pagluluto. So, hindi siya ganun kakritikal. Napakadali lang po palang gumawa ng puto bumbong without bamboo steamer. Ito na po ang ating dalawang puto bumbong. Ito yung niluto through steamer na pasuman. At ito po yung isa na niluto natin na paube. So we're done to our cooking. And now, the last part is food tasting. So this is a little bit scary and fun. Pero crossing my finger na na-achieve ko yung original na puto bumbong sa Pilipinas. Alright? So, we're gonna start with this one na nirepare natin without steaming. So, just to remind you na niluto ko po ito na parang pa-ube lang yung sa kawali. Alright? We're gonna taste this. Medyo ano po siya. Hindi siya masyadong malagkit katulad nung sa original, napansin nyo. So, nga pala po, yung original na puto bumbong sa Pilipinas, nyug lang at saka Muscovado sugar. Pero dahil sa may mga experiment na nangyayari, they add cheese and condensed milk. So, tinatawag nilang Special Puto Bungbong. So, yun po yung ginawa ko. So, let's see. Ito po. Oops. Masarap siya, masarap. Especially yung yung padagdag po ng lasa, yung cheese, tsaka yung condensed milk. Kakaiba siya dun sa original flavor ng puto bumbong. Okay? I also prepare fresh espresso without sugar. Kasi matamis na yun, so kailangan ko ng medyo mapait. And then, the one that we steam. So, yung texture nito, yun, medyo sticky siya. Kaparas siya ng texture nung sa puto bumbong sa Pilipinas na kinakain po. Kabayan ng Angono. Let's see. Sobrang sticky niya. Pero, okay naman. Kailangan mo lang siyang nguyain ng husto. But, siya pa. hindi ko siya nakakuha ng lasa. Wait lang po. Isa pa. Alright, these are my verdicts. For the one that we cook without steaming, okay lang po sa akin to. Kung ako nagkikrave sa Pilipino, puto bumbong, at ayaw ko na masyado maraming arte, I prepare this one.
Okay? Pero yung lasa, medyo magsasuffer kasi hindi niya nakuha yung hint ng puto bumbong na, alam mo yun, yung may lasa siya ng dahon ng saging, ng bamboo steamer. So, wala siya. Hindi niya na-pick up yun. And the one that I steamed, I guess this is the winner. Kasi, nakuha niya yung lasa. Kaya nga bumalik ako kaya tinignan ko ulit. Kasi, nakuha niya po yung lasa nung sa Puto Bumbong sa Pilipinas. Although, one thing, a little bit of missing the taste of bamboo steamer. Pero, dahil dito sa, dahil sa dahon ng saging na ginamit natin sa tagi-steam, nakuha niya po yun, na-achieve niya yung lasa. May konting hint ng original Puto Bumbong sa atin. So, this is the winner. For me, medyo magtsatsaga ako sa pag-roll, sa pagkalagay sa bamboo, and then steam it. Sa dahon ng saging, and then I'll steam it. This is the winner for me. So yan po. Hopefully, mga kababayan, mga friends ko na nasa Pilipinas or same Filipino with me is working out of the country at namimiss niyo po kumain ng pagkain Pilipino, lalo na yung kakanin tulad nito, Puto Bumbong, you can try my recipe. So, I hope you have fun and you learned something from me today. So, thank you very much and I hope that you will share, like, and subscribe to my channel. Thank you!